So kung namatay ang asawang lalaki at meron nitong death benefits. Kanino ito mapupunta? Kung meron siyang dalawang asawa at parehong kasal. So pwede bang mangyari yun Na legally married ka na, tapos pwede ka pa palang makapagpakasal sa iba? Noon po kasi nung kapanahunan pa namin, wala pang computer. Sa so, ibig sabihin, kung nagpakasal ka sa isang lugar and afternoon, lilipat ka ng ibang lugar. Maaari kang makapagpakasal ulit kasi walang checking. So, alamin natin, ano nga ba yung nangyari dito sa kaso na 'to? And kung kapareho ninyo si Mr. ng sitwasyon o ikaw yung misis at kapareho mo ng sitwasyon, yung asawa ng mister na namatay dito, pakinggan mo to kasi maaaring applicable sa iyo to. So si mister ay ikinasal noong 1981 sa kanyang unang misis. Nagkaroon sila ng isang anak. Pero pagkatapos ng apat na taon, naghiwalay na sila. So after 9 years or noong 1990, nakakilala siya ng panibagong pag-ibig. So after niyang makipaghiwalay, noong 1990, ikinasal siya ngayon sa kanyang pangalawang asawa. And nagsama sila for 25 years hanggang sa namatay si Mister noong 2015. Pero bago siya namatay, siya ay nagtrabaho bilang isang seaman at dahil siya ay namatay on board and member ng Amuso, ang kanyang death benefits ay umabot ng 93,000 US dollars. $93, and noong mga yun, ang equivalent noon sa Philippine peso ay 4.5 million pesos. So doon sa unang asawa ni Mr., meron siyang isang anak. Doon sa kanyang pangalawang asawa, meron siyang dalawang anak. Nung nagpakasal siya sa kanyang pangalawang asawa, walang declaration of nullity ng marriage niya doon sa kanyang unang misis. So, ibig sabihin, valid and existing yung unang kasal ni Mr. Nung siya ay nagpakasal sa kanyang ikalawang asawa. Pero yung kanyang unang missis ay nagkaroon din ng pangalawang asawa. Ikinasal din siya noong 1992. So parehong valid yung kanilang mga naunang kasal nung sila ay nagpakasal sa kanilang pangalawang mga asawa. Yung pangalawang asawa ni Mister ang siyang tumanggap ng cadaver o yung bangkay ni Mister. Yung pangalawang asawa din ang tumatanggap ng allotment ng kanyang siman na asawa. Kasi yung pangalawang misis ang nakadeklara na spouse sa kanyang employment contract. So, nung mamatay si Mr., walang ibang ari-arian na naiwan maliban sa death benefits na ito na amounting to 4.5 million pesos. So kanino mapupunta yung death benefits na ito? Doon ba sa pangalawang pamilya ni Mr. dahil sila yung nakadeklara na beneficiary sa kanyang employment contract or sa kanyang employer. And wala na bang mapupunta doon sa unang asawa kay first wife dahil kasal na rin ito sa ibang lalaki. Ang death benefits dito ay considered compensation and therefore it i-distribute ito sa mga qualified beneficiaries following the rules on succession. So, ang question is, sino yung mga qualified beneficiaries? Si first wife o si second wife? Yung anak sa una o yung anak sa pangalawa? And paano i-distribute -di o papaano hahatiin itong death benefits. Para sa mga unang asawa, makinig kayo. Ang sabi ng korte, hindi kinukonsidera ang second wife as beneficiary. Bakit? Kasi hindi naman siya ang legal spouse ng namatay na asawa kahit bakasal sa si second wife doon kay Mr. Yes. Ikinasal si Mister noong 1981, tama? So meron siyang first valid marriage. 1990, ikinasal siya sa kanyang pangalawang asawa. While existing yung una niyang kasal. So mayroong dalawang kasal na naganap. Pero ang tawag dito ay bigamous marriage. And ang bigamous marriage ay void. So, void or walang bisa yung pangalawang kasal dahil valid at existing pa yung unang kasal nung naganap yung pangalawang kasal. Ang sabi lang ni Second Wife, hindi daw kasi niya alam na nung pinakasal niya ang kanyang mister ay legally married pa ito sa ibang babae. Tandaan po natin, nakalagay sa Article 40 ng Family Code Nakailangan ng declaration of nullity of the first marriage by a court bago po pwedeng magpakasal ng pangalawang beses. Dahil kung walang declaration of nullity ng first marriage, yung pangalawang kasal ay void. Invalid, walang bisa gaya ng nakasaad sa Article 35 ng Family Code, na void from the very beginning yung bigamous marriage. So, anong ibig sabihin nito? Dahil walang bisa yung kasal ni Mister sa kanyang pangalawang asawa, etong kanyang pangalawang asawa ay hindi po pwedeng maging tagapagmana ng naiwang death benefits ni Mister. And, yung kanilang dalawang anak ay considered illegitimate. Ipaano e yung first wife niya ikinasal din naman sa pangalawang lalaki, sa ibang lalaki? So nagkaroon din ng pangalawang asawa yung kanyang first wife. So ang tatanggap ng death benefits ni Mr. ay ang kanyang first wife at ang kanyang anak sa unang asawa at ang kanyang dalawang anak sa kanyang pangalawang asawa ayon sa POEA Memorandum Circular Section 20, ang death benefits ay payable in accordance sa rules on succession under the Civil Code. So kahit na nagkaroon ng pangalawang asawa, yung unang wife dito, hindi siya disqualified na maging tagapagmana ni husband na namatay kasi Noong buhay pa naman si husband, hindi naman siya nag-file ng petition para matanggal yung kanyang first wife bilang legal na tagapagmana. Halimbawa, nag-file sana siya ng petition for legal separation. Sa legal separation kasi, yung spouse na may kasalanan ay disqualified para magmana or mag-inherit mula sa ari-arian ni Innocent Spouse. So, sa kabila ng katotohanan na 30 years ng hiwalay etong si namatay na husband sa kanyang unang asawa, yung unang misis pa rin ang legal na tagapagmana ni namatay na husband. Kasi siya ang considered legitimate spouse. So kahit 30 years na rin silang hiwalay, yung kanilang first marriage ay valid and subsisting pa. Hindi ito na napawalang bisa dahil lamang sa pareho na silang may mga bagong kinakasama o pareho na silang may bagong pamilya. So kahit gaano na kayo katagal na hiwalay, kung walang deklarasyon or desisyon ng korte na nagsasabing walang bisa ang inyong kasal ay valid parin rin ito. So, paano hahatiin yung naiwang death benefits ng namatay na mister? One-fourth noon mapupunta kay legal wife sa unang asawa. One-half mapupunta sa anak sa kanyang unang asawa. So, meron na lang natitirang one-fourth. Yung one-fourth na yon yun ang paghahatian ng dalawang anak ni Mister sa pangalawang asawa. So kay first wife na siyang legal na tagapagmana ay 1.1 million. Sa kanyang anak, yung anak sa unang asawa ay 2.2 million. And doon sa anak sa pangalawang kasama, a asawa ay tig 563,000 pesos. So para sa mga legal wife, Napatunayan natin dito sa case na to na sa inyo pa rin ang huling halakhak. Kaya kung naka-relate kayo, please share our video and salamat po sa pagsuporta ninyo sa aking YouTube channel and sa aking mga vlogs. And meron po akong mga ipinopost sa aking Instagram Reels and Facebook page pero yun ay mga short clips lamang po. Ang kabuuan ng aking video ay nasa, nasa aking YouTube channel. So, once again, sana meron na naman tayong isang napasayang legal wife ngayong gabi. And uh, thank you sa inyong support. See you sa susunod kong vlog.